Ang napag-usapan. Ang napag-usapan. Ha? Nagwawala si Kuya Win. Sabi niya hindi niya tanggap na 1K yung ano padala. Bakit? May resibo naman. Pinas. Sabi, Reset. bawiin na lang natin. Tayo na lang yung kumain ng tsokolate niya. Daw pala hindi na namin pinadala para ano. Oh, isasend ko na yung Gcash ko para wala kang ano dyan. 1K din yun. Nasaan na yung ano eh. 1K mahigit. Ano ba yan? Diba, kay Owen yung ano pa, handler's fee. 900. Gas fee. 101. Ano? Gcash, wala kang Gcash? Bank na lang, pwede rin bank. Bank na lang. Mahal, anong gagawin sa rent na Mahal. Oh, Or din. tuman. Anong gagawin din sa rent? Rent ng? Bahay. Anong gagawin ko? Ipapadala ko na. Ay, nasa Gcash mo na. Oo, ngayon ko ipapadala. Gcash na lang. Oo. Di ba kailangan ng internet niyan? O kailangan internet kaya sa bahay na lang. Sa bahay na lang. Makapag-antay pa. Makapag-antay pa. Let's go Mangaldan. Let's go Mangaldan. 9762. Kuya Wen, ipadala mo na yung ano Yung 1,000 plus. yung 1,500, 1,500. Let's go to Mangaldan mga kosa.